today's video. Magta-travel tayo kasama si baby boy. Baby boy pa ba yan? Si baby girl. At ang aming dalawang alaga. Kali. Ayan, meron tayong baby girl ulit na si Reyumi at ang ating big boy, big brother. Ayan, si Kali. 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 Say hi, say hi. Kinagot siya. So, gone! Sama kayo sa road trip and joyride namin together. Keep on watching! Watch up! Watch up! Ow! Ow! Watch up! Oh! Driving yun. Driving yun. Ay, mamagda tayo. Ah, Kali! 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 Snubbers! Wala na. Bigat niyo. Baby, anong ginagawa mo dyan kay kuya mo? Good dog. Super good dog. Hello. Super good dog naman yan. Eto. Ano? Manya. Manya. Napakalikot. Sa likod kayo. Bakit? Uy, tingnan mo nga lang magano ka doon. Ganda yan. Ay, sorry dito boy. Very good ka. Bonus kayo sa akin. Kakatakot. So, ayan, papunta tayo sa resort natin. Ayun na. Uy, ano ba to? Goods ba to? Hindi, ano, sumintahan. Oops. Oh my God. Ayan yung aming mga alagang mababait. Mamaya, magsiswimming na yung mga yan. So, ayan yung kubo na rent namin kasama dito sa beach. So, napaka-budget friendly lang niya. Kakatuwa. At ang good thing dito ay pwede ang aso. Kasi doon sa bungad ay hindi pwede ang dogs. Rayong nyo, pagod na. So ayan, magluluto tayo ng adobo for lunch at inihaw na manok for dinner. Hi guys! So, ngayon ay nandito na tayo sa beach. At igagala na natin ang ating mga babies. Wow! Picture. Sige. Kali! Kali!
Nagsuswimming ng baby ko. Ay! Ayan, so medyo mabato siya. Ay! Nandun sila. Pupuntahan natin sila. Ay, ayan, malayo-layo na yung napuntahan nila. Ayan. Tignan natin kung kumusta ba dito. So, ngayon, susunod ako sa kanila kasi pinapansunod nila ako. Diba? The cameraman, si Mom. So, ayun, ako to. Kasi ito sila. Dali. Ayun na, nagsuswim na si Kali. Wow! Ang galing! Wow! Baby! Ay! Ay! Ow! Lost ng ulo na. Takot ba to? So, ayun na guys. Andito na si Kali. Wow! Nagsisi mag-isa! Ang galing ma! Lumangoy! Lumalangay! Wow! Ang galing! Sinusundo niya si, Yumi. Sampa siya! Oh, pupunta na dun si Kali. Sanay? Grabe sanay dito! Oh! Oh! Eh, sanay din naman pala yan. Wow! Ay, mo nakita. Iba ka na. Kaya niya yan. Hi! Isa mo. Wala na, pagod na. Rayumi mo, pagod na. Ano mo? Swimming na ulit, baby. Ayaw na. Tutulog na daw. Swimming na. Ayan guys, pupunta sila doon kala Kali. Susunod sila kung kaya nila. Kasi sobrang lakas ng alin. Medyo lang pala. Ayan guys. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Hello guys. Vlog take over. Vlog take over lang ako guys. Kaya nyo pa? Sige, oh sige Kali. Sige lang Kali, swimming pa lang oy. Langoy lang. Miguel. Happy ba yung mga baby natin? Ow, ow, ow! Ow! Happy ba yan? Hi guys, update lang. Pagod na yung mga alaga namin. Ito, pagod na. Ikaw kasi Ito, super pagod na. Ayan, pagod na ang bata.
batang yan. Pagod na yan! Pagod na yan! Pagod na sabi! Ay, hindi pa pala. At yung isa namin alaga, ito talaga pagod na. Ang ganda! Teka naman yung tiyan mo konti. Alitin kay mami. Uy. Dito. Kay mami. Hali! Wala akong makuhang magandang shot eh. Marami pa tayo adventure ni Daddy. Sinalab mo? Sinalab mo? Sinalab mo? Ikaw nga kasi. Saan si mami? Sinalab? Sinalab mo? Ha? Kali. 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 Gusto mo pa mag-swimming? Ha? Uy. Ikaw may gusto? Apa? Sabi na. Hindi na nga pwede. Gabi na. Hindi kali. Bukas naman. Bukas naman swimming. Magkakasakit tayo. Uy, mami. Mami si ma. Hey guys, so ayun, update lang tayo. Nakapag-swimming na kami at sobrang nakakapagod pero masaya. At yung dalawa naming alaga, ito sila ngayon. Ayan, pagod sila. The tired dog is a happy dog. So ayan, mag-walk tayo ngayon at titignan natin yung paligid during night time. So ayan, dito pa rin tayo sa saan ba to? Sa dagat. So okay naman, maganda naman rin yung place. At ito ay matatagpuan sa Batangas. At mura lang siya. Mura lang yung rooms niya. Good for 4 packs na yung ako namin. Nipa hot type siya. Worth 3,500 siya for overnight. And yun, pwede kids, pwede yung dogs. Kaya highly recommended siya. Eh, diba? Yes, sir. Wala masyadong nightlife dito kasi dulong dulong part na ng Batangas. Hi! Say hi! Vlogger po kayo? Feeling vlogger lang po. Nagpa-vlog din po. Sa YouTube din. So tomorrow sa pag-uwi namin, matetest yung driving skills ni Miguel. Kasi paakyat naman yung gagawin namin. Kaya mo ba yun? Kaya yun. Ipapadrive na lang natin. Shortcut na lang tayo sa bangin. Kaya nila yan. Shortcut tayo sa bangin. Para dire-dire. Wag naman. So, keep on watching. We're gonna have some clips again for tomorrow's vlog. Hi guys, good morning. This is our second day here in Batangas. And ayun, mag-breakfast na kami at mag-aayos na kami ng mga gamit dahil mamaya bubak ulit kami with our dogs and update to. Kay Kali and Ryumi, eto na sila. Good morning mga baby! Kamusta ang sleep nyo? Kali! Ryumi! Sarap ba sleep? Malamig no? Buti ba sila? Good dog, lagi lang nakasip. Itong isa, may kape. Itong baby girl namin malikot. Tugo, Kali. Ito lalabas. Lalabas ng nipahat yung isa. Oh,
Oh, tatalon. Tayumi! Tayumi! Huwag ka na mamalikot. Huwag ka na mamalikot dyan. No. Oh. Morning! Morning! How's your sleep? Ito apple. O sige naga. Kasama ka naga. Good morning! Gusto mo daw natin? Sorry. Very good! Very good dog. Sorry. Swimming na? Walk na? Swimming pa ba yan? Walk na? Hindi na ito mag-swimming. Mag-morning walk na tayo at yung mga alaga natin. Hi guys! Wow! Good morning Philippines! Pinali muna namin kasi over na siya sa swimming. Itong isang bata, ayan na naman, lumalangoy na naman. Ayan, nagsiswimming na naman yung isa. Good dog lang, baby ka. Tamang langoy na naman. Gustong gusto niya yan. Kasi si Kali madali lang siyang matuyo eh. Medyo pa-check out na kami. Seryoso kasi matagal. Kaya dyan muna siya. Ay, ang ganda naman ng baby girl ka, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda. Ay! Next stop tayo. Magpo-photoshoot tayo dun sa mga bato-bato kasama yung mga dogos natin. Dito tayo dito. Bawal ba? Pwede yan. Kami naman magsiswimming! Yay! Dali pa. So ayun guys, nagluluto na kami ni Summer for our lunch. At malapit na kami umuwi, kaya kain na kami. Malapit kami mag-check out. Luto lang kami, kain, at magpapalitay kami. Yehey! Kasama rin yung mga babies namin. Yun all. Ito yung niluluto namin guys, pasensya na kayo. Huwag nyo kaming ibabash. Kasi yung yung uling ay nabasa kagabi kasi umulan. So ngayon, nirekta na lang namin. Nag-iyaw kami sa kalan. So ayun, tingnan nyo guys. Ayan, look so yummy. Wala pa rin namang masarap. Importante naman maluto siya, diba? Ayan. Pinatong namin yung griller. Tapos yung uling sa apoy. At ayan. Pinasal in the making. Ayan, so tatawagin natin tong inasal ala kalan. So habang nagla-lunch tayo, buhay pa ba itong isang bata? Buhay ka ba ba? Uy, pagod yan. Pero maluwag naman yan guys, huwag kayo kabahan. Ito yung isa oh. Mga pagod ang bata. Na kami. Thank you for the good experience. Ayan, so pauwi na kami. At ito na, makikita nyo kung gaano kaganda yung daan dito. Nakita nyo kami Lord. Ayan yung ating driver. At ito, packet na tayo. Palabas ng highway. Pala ito nagagano. Ayan. So, nasa ilalim tayo ng bundok. At pauwi na. Ay, hindi pa pala tayo pauwi. Punta tayo ng next stop natin. Nung una naming daan dito, medyo mahirap gawa ng basa yung daan.
So putik siya. Pero ngayon, praise God kasi tuyo naman na siya. At mas madali siyang i-drive pag tuyo. Ayan. Ang bangin. So pag mga small, ano, Hawak ka. sombrero pa kasi medyo basa din, basa pa yung mud dito. Ay, malalim na yun, malalim na. So ayun guys, hindi kami makaahon. Tingnan nyo naman yung pinagbabaan namin. Hindi kami makaahon pero nagpatulong na kami dun sa mas nakakakabisado ng daan. At tutulungan na kami para makaakyat doon sa highway. Kasi ito yun guys, so tingnan nyo yung pinagdaanan natin. So ayan, ganyan siya katarik. Kinaya naman, kaso dito sa isa, medyo nahirapan. Kasi yun, basa yung daan eh. So for our safety, doon na tayo magpatulong sa mas nakakakabisado nung daan na to. Oh, pawis na pawis siya. Pawis ka girl. Ito yung mga bata namin. Ay na nagpapahinga naman na. Hindi naman sila mga nanggugulo kasi mga busog yan. Ayun. Hindi lang tayo ng rescue. Ayun, so isa rin sa reason kung bakit hindi kami makaakyat gawa ng magaan kami. Walang masyadong Tingnan mo sila. virus ha. Ito na. Ito na yung mag-rescue sa amin. Parang wala lang. Kasi ano na, may laman na. Ayan, saka. Ay, salamat. Grabe. Thank you po. Ayun, nakaakyat na kami. Pangalan nyo? Thank you po, Sir Danny. Kuya Danny, puntahan nyo dito yan. Solid yan. Salamat po. Babalikan po namin kayo. Thank you po. Salamat ha. Akit na. Kailangan lang talaga ng pweres ha sa likod para tuloy-tuloy yung pag-akyat ng pick-up. Kaya siya rin mismo nagsama siya ng 4 na tao, no? Para yung Sipin mo, nakaahon na ako po, sir. ano ay kaya niya. So ayan, thank you Lord. Dito na kami. Palabas na kami ng amin. Oh, so anong experience nyo? Sarap. Kinabahan ka? Kinabahan ka si Mang? Ganun din naman ginagawa ko nung una. Oo. Nasundan. Go lang kasi tayo sa ano, sa pwersa. Ito lang tayo sa bigat. Hi guys, papunta na kami ng Cavite. Sama pa rin namin yung mga dogos na pagod sa likod.
Natutulog na yung mga alaga natin. Kanya-kanya sila ng pwesto. Ayan, sleeping na si Kuya Kali. At saka si Yumi. Dito siya nakapwesto. Sleep well, mga babies. Hi guys! Dito na kami ngayon sa Fantasy World Memory Batangas. So ayan, buhay na ulit yung isa nating bata. At yung mga alaga natin sa likod. Kali! Yumi! Ayan sila. Mamaya konti ay bababa tayo para mag-picture. So update lang guys sa mga gustong pumunta. Hindi po sila nag-operate ngayon. Hindi pa po sila bukas. Hindi pa po sila open sa public. At sa mga gustong pumunta, pwede namang mag-photo op sa labas. At saka dun sa kabilang side, maganda rin yung view dun. Ayan. Ito yung Fantasy World. Alis na kami ng Lemery, guys. Ayun. Enjoy naman sa pagbubok yung mga bata. Tsaka sa pagtitiktok tong isa. Oh! Ayun, medyo masakit yung ulo ko. Pinahilo ako gawa ng pababa yung place. Pero pupunta na tayo sa mga bata. So ayun guys, pauwi na kami. Tired but happy. Say goodbye to the vlog na. So thank you for watching guys. Goodbye. Peace. Bye. Bye. Bye to the vlog.